Bakit? Lilitisin ba niya ang mga diplomatic agents ng China kapag napatunayan ng war topic? Unang-una sa tingin ko po, walang war topic nangyari. Ang mga negotiations po, palaging may transcript yan o palaging may recording. Eh dahil ang pag-uusap ay nasa telepono, mas importante talaga na magkaroon ng recording bukod pa doon sa transcript. So dalawa po yan. At yan po ay gawain sa lahat ng negosyasyon. Well, unang-una, -una, no, kung talagang walang naging negosyasyon, ano iwa wiretap mo kasi ang wiretapping ay yung recording ng mga pag-uusap na hindi alam ng isang partido no so ibig sabihin yan, dahil sinasabi nila na wiretapping nagkaroon talaga ng pag-uusap at mukhang totoo po talaga na pumasok sa new model agreement ang apamahalang ito yan ang naging pasaring ni Attorney Harry Roque sa naging pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na nais nga niyang paimbestigahan ang diumanoy unverified phone call sa pagitan ng isang Chinese diplomat at ni dating Westcom Chief Vice Admiral Alberto Carlos sa isyu ng New Model Agreement sa Union Seoul Sinabi ni Roque na nakasaad sa Vienna Convention on Diplomatic Relations na merong absolute immunity ang mga diplomatic agents at ang marilang pwedeng gawin ay ideklara sila bilang persona non grata. Nang sa ganun ay palitan sila ng nagpadalang Estado. Wala pong obligasyon ng Estado na paalisin yung mga rinireklamo nating persona ng grata. Dahil nasa nagpapadala po ng Estado yun, no? Pero sa ating kasaysayan din, alam natin na kapag ikay nagpaalis ng diplomat, gumaganti naman yung, yung kabilang Estado. At asahan natin na kung meron papatalsikin na diplomat ang, o nais patalsikin ng Pilipinas na diplomat na China, ay gaganti rin ang China. At sino ngayon ang mas dehado pag nawalan tayo ng diplomatic agent doon sa China? Siyempre tayo dahil tayo mas maraming kailangan sa China. Hindi po pwedeng ipatupad ang mga batas natin sa pagkatao ng mga diplomatic agents. Yan ang pinakamagandang translation. At yan po ay basic sa international law. Sinabi rin ni Roque na mahalaga makapagsalita at maipaliwanag ng maayos ni dating Westcom Chief Vice Admiral Carlos ang isyong ito. Dahil nga dito, hindi na rin niya ipinagtataka ang pagpapakita ng suporta ng mga mista kay Vice Admiral Carlos. Sabi pa ni Roque, posibleng ito raw ang magiging mitsa sa national security ng bansa na may kaugnayan doon sa inirereklamo ni Pangulong Marcos Jr. na destabilization plot laban sa kanya. Tanging si Carlos lang po ang makapagbibigay ng kasagutan dyan. So sana tanggapin ni ni Carlos, ni Rear Admiral Charles Carlos, yung imbitasyon para linisin din ang kanyang pangalan. Kasi ngayon sinasabi sinungaling siya at saka indrimitido nakikialam sa so hindi niya dapat pinakikialaman. So, dapat linisin naman niya yung pangalan niya at patunayan talaga niya na siya isang profesional na sundalo at dumalo sa paghihiring na yan. Kaya hindi ako nagtataka nga na no, ng kanyang mga mista ay nag-issue ng statement na suporta kay Carlos at nagsasabing huwag niyong gawing sinungaling si Carlos dahil si, si Carlos ay isang napakagaling na sundalo, isang profesional na sundalo na hindi yan papasok, walang uh, otoridad at saka um, yun nga, no, na parang yan ang ehemplo ng kung anong dapat na sundalo sa hukbong sandatahan. Sa pagkakataon na raw na ito, sabi ni Roque, panahon na dapat para pumasok ang oversight function ng Kongreso para linawin kung anong naging pulisya na binuo ni Presidente Marcos pagdating sa Ayungin Soul. Para sa Diyos at Pilipinas, kumahal Angel Pastor, SMN9 News.